sabi nila, patuloy pa rin siyang naglalakad sa hamog ng umaga. Tinatawag niya ang mga handang tuklasin ang puso ng bundok. Ngiti niya, isang biyaya at isang hiwaga. Sasagot ka ba sa kanyang tawag? Munting Aral Studio. Maria Makiling, Love That Shaped the Earth. Kwentong alamat. Sa pagsikat ng araw, humihinga ang bundok. Sinauna, buhay, walang hanggan. Ang liwanag ay hinahabi sa gubat, parang banal na pangako. Kahit isang patak ng hamog, may anyo niya sa salamin. Sumasayaw ang mga alitaptap sa kumpas ng mahiwagang hangin. Ang ilog ay umaawit ng lulabay ng bundok. Tahimik na bumubulong ang buhay kung saan nagtatagpo ang tubig at lupa. Kung saan bumabagsak ang ganda, doon tumataas ang biyaya. Ang liwanag ng langit ay humahalik sa kanyang tahanan. Maging marupok na pakpak ay may biyaya ng bundok. Sa ibaba, namumuhay ang mga tao sa ilalim ng kanyang pag-aaruga. Ang kanilang katayapaan, handog niyang tahimik. Sa kalangitan, unti-unting nabubuo ang kanyang anyo. Mga matang may habag, nagmamasid sa bawat kaluluwa. Maging ang kagubatan ay yumuyuko sa kanyang diwa. Iginuguhit ng kalikasan ang kanyang saya sa kulay at liwanag. Ang kanyang awit ay sumasabay sa hangin, di nakikita, walang hanggan. Nag-aalay ng pasasalamat ang mga tao sa inang di nakikita. Lahat ng nilalang ay kumikilos sa kanyang pagkakaisa. Ang bundok mismo ang pintig ng kanyang puso. At sa pusong iyon, nagsisimula ang isang kwento. Sa dulo ng mga palayan, isang landas ang tumatawag sa tadhana. Isang mabait na magsasaka ang pumasok sa gubat ng mga panaginip. Hinaplos niya ang lupa at muling gumising ang buhay. Liwanag ang tumabing sa anya, parang pinili ng langit. Sa gitna ng gintong sinag, siya ay nagpakita. Si Maria Makiling, kagandahang hinabi ng liwanag at hininga. Nakalimot ang puso sa mundo, tanging siya ang natira. Inabot niya ang kamay, biyayang into at butil ng buhay. Lumuhod siya, nilamon ng banal na pagkamangha. Sumasayaw ang mga bulaklak at paru-paro sa kanilang paligid. Ang kanyang tingin puno ng kabutihan na di kayang bigkasin. Nagtagpo ang kanilang mga daliri at huminto ang oras. Dalawang kaluluwang pinagdugtong ng hangin. Ang kanyang halakhak ay parang araw sa gubat. Kumikinang ang mga alitaptap, dinadala ang kanilang saya. Hindi niya nakikita ang diwata, kundi ang babaeng minamahal. Lumapit ang mga puno, pinagpala ang kanilang pagtatagpo. Pinalot sila ng gintong liwanag, pangakong di binigkas. Bumaba ang gabi at ang buwan ang saksi sa kanilang pag-ibig. Dalawang aninong nagtagpo sa ilalim ng pilak na liwanag. Sa umaga, nagigising ang bundok sa kanyang mahiga. Si Maria ay nagniningning, pinagpapala ang lahat ng nilalang. Gintong liwanag ang umaagos mula sa kanyang mga palad. Sumasayaw ang mga bulaklak, hinahabol ang kanyang biyaya.
Sa tabi niya, tahimik na nagmamasid ang mortal. Ang kanyang haplos ay bumubuhay sa mga tuyong sanga. Nagtatawanan ang mga bata sa ulan ng mga bunga. Pinagaling niya ang isang nasugatang usa, kabutihan na naging liwanag. Kumikinang ang mga mata ng hayop, puno ng kapayapaan. Ang gubat ay yumakap sa kanya, mainit at buo. Tahimik siyang minamasdan ng mortal, pusong umiibig. Isang paru-paro ang dumapo sa kanyang buhok habang siya ay nakangiti. Inialay niya ang plauta, tanda ng tanyang pag-ibig. Nagtagpo muli ang kanilang mga daliri, muling kumislap ang tadhana. Tumugtog siya, umihip ang gintong hangin sa kagubatan. Umagsak ang mga talulot, biyaya ng langit. Naglakad sila sa gintong bukid, magkahawak kamay. Sa dapitapon, sumandal siya sa kanyang balikat. Nagliwanag ang kanilang refleksyon, dalisay na pag-ibig. Ang bundok ay umaawit sa ilalim ng buwan. Bumaba ang dilim, nalulungkot ang bundok. Tumahimik ang mga bukid, unti-unting naglalaho ang biyaya. Naglakad mag-isa si Maria, ang kanyang liwanag malamig at maputla. Maging ang mga paru-paro, nawala ang kulay. Ang kanyang haplos, dala na ngayon ay pagkalanta. Mula sa nayon, narinig ang halakhak ng pagtaksil. Nakita niya ang lalaki, may kasamang iba. Tahimik siyang nasaktan, durog ang puso. Hinawakan niya ang plauta, pag-ibig na naging kirot. Umihip ang hangin, nagising ang unos ng kanyang damdamin. Isang luha ang bumagsak at yumanig ang lupa. Tahimik ang gubat, nakikiramay sa kanyang dalamhati. Pumuhos ang ulan, luha ng bundok. Kumidlat, nagalit ang kalikasan. Nalaglag ang plauta, nabasag tulad ng puso niya. Tumingala ang lalaki, narinig ang kulob ng pighati. Nakatayo si Maria sa bangin, nilamon ng unos. Sinugatan mo ang puso ng bundok. Ang kanyang lungkot ay naging puo, tumugon ang kalikasan. Lumipas ang kidlat at nagsimula ang alamat. Umuugong ang bagyo, nagluluksa ang bundok. Nakatayo si Maria sa bangin, buong tapang sa hangin. Ang luha at ulan ay naging apoy ng banal. Ang liwanag ng ugat ay kumapit sa kanyang mga paa. Tahimik ang mga hayop, tapat at takot. Ipinaas niya ang kamay, tinakpan ng gintong kidlat. Namukadkad ang gintong ugat sa kanyang balat. Umakyat sa langit ang mga talulot at liwanag. Nabasag ang plauta, pag-ibig na naging liwanag. Bumalik sa kanyang puso ang huling tibok. Kumikinang ang lupa, yumuko ang kagubatan. Natunaw ang kanyang kasuotan sa hamog at baging. Ipinikit niya ang mga mata, payapa na. Tumigil ang bagyo, ang ulan ay naging pilak.
Unti-unting naglaho ang kanyang liwanag, lungkot na naging kabanalan. Dumaloy ang kanyang kaluluwa sa bundok, buhay at diwa, nagsanib bilang isa. Ngayoy humihinga ang bundok sa tibok ng kanyang puso, walang hanggan, banayad at buhay. Tumahimik ang mundo, nanatili ang kabanalan. Ang kanyang muka ay nakaukit sa bundok, tahimik at banal. Yumuko ang mga hayop sa kanyang liwanag. Lumuhod ang mga tao, ang kanilang tagapangalagay nagbalik, at ang kanyang tinig ay umalingaw-ngaw. Ako ang bundok. Babantayan ko kayo. Sa pagsikat ng araw, muling huminga ang bundok, banal at buhay. Umikinang ang mga hamog, luha ng kapayapaan. Tumatagos ang liwanag sa gubat. Muling namumulaklak ang buhay. Lumilipad ang mga ibon, dala ang kanyang basbas. Bumubulong ang ilog ng kanyang pangalan. Lumuluhod ang mga tao, pusong puno ng pag-asa. Sumasayaw muli ang mga palay, buhay sa bawat dahon. Ang lupa ay kumikislap, tanda ng kanyang biyaya. Tumatakbo ang mga bata, muling sumasaya. Tahimik na nagkakaisa ang lahat ng nilalang. Namumunga ang punong mangga, kasing tamis ng pag-ibig niya. Inialay ng mga kamay ang bulaklak at liwanag. Tumindig ang dambana, may ngiti niyang inukit sa bato. Kumikinang ang mga kandila sa ihip ng hangin. Ang bundok ay nakoronahan ng araw. Ang lambak ay kumikislap, ang kanyang diwa sa bawat anino. Sa dapitapon, ang mga alitap-tap ay nagbabantay. Isang dalagang nakatingala, dala ang kanyang alaala. Sa ilalim ng buwan, siya'y namamahinga sa katahimikan. At ang kanyang tinig ay muling maririnig. Narito ako. Babantayan ko kayo. At muling bumalik ang kapayapaan sa bundok makiling. Muling huminga ang kagubatan, muling umawit ang mga ilog, sapagkat ang pag-ibig kahit nasaktan ay natagpo ang muli ang biyaya. Ngunit may mga nagtatanong pa rin, ano nga ba ang sinapit ng lalaking nagtaksil sa kanyang pag-ibig? At ng babaeng kanyang pinili ng gabing iyon? Pinatawad ba sila o tuluyang tinatakan ng kanyang dalamhati? Tahimik man ang bundok, hindi pa tapos ang kanyang kwento. Abangan sa susunod na kabanata. Mula sa kanyang kwento, natutunan nating ang tunay na pag-ibig ay tapat, sapagkat kahit ang pinakamabait na puso ay marunong ding masaktan. Na kapag tayo'y nagtaksil sa pag-ibig, hindi lamang puso ang nasasaktan, kundi ang kalikasang nagbibigay buhay sa atin. Na ang pagpapatawad ay hindi kahinaan, kundi pinakamataas na anyo ng lakas at habag. Na ang mga bagay na ating binabalewala, pag-ibig, kapayapaan at kalikasan, ay maaring mawala at iwan tayo ng pagsisisi. At ang kabutihan, kailanman ay hindi namamatay, sapagkat ito'y nananatili sa mga pusong minsan nitong hinaplos. Kung naantig ang iyong puso sa kwento ni Maria Makiling, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang notification bell para hindi mo ma-miss ang susunod na kwento mula sa mga kabundukan ng alamat. Maraming salamat sa panonood. Naway lagi kang gabayan ng diwa ng kabutihan.